Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 300,000 doses ng AstraZeneca na binili ng Pampanga Provincial Government inaasahang darating ngayong Hulyo. Pagbababa ng suspensyon kay San Simon Mayor JP Punsalan, dadaan pa sa proseso. Rider sa Mexico, Pampanga, tumilapon at nagulungan ng truck matapos sumalpok sa isang tricycle. At sektor ng pangisdaan sa Central Luzon nananatiling matatag sa kabila ng pandemya. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Nicolette Henson Hizon, ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang tinutukan ng CLTV News ngayong araw. Nakatanggap na ng bakuna kontra novel coronavirus 2019 ang 100 manggagawa sa loob ng Clark Freeport Zone. Sinimulan na ang mass vaccination para sa mga economic frontliners sa isang garment factory na apektado rin ng economic slowdown bunsod ng COVID-19 pandemic. Si Rainiel Pawid po ang may detalye ng balitang yan. Matapos bigyang prioridad ang mga medical frontliner, senior citizen at ilang Pilipinong may comorbidities, sinimulan na rin ang rollout ng COVID-19 vaccine para sa A4 category o economic frontliners ng Central Luzon. Inilunsad ng National IATF ang isang ceremonial vaccination sa Clark Freeport Zone upang mas mahikayat ang mga manggagawa na proteksyonan ng kanilang sarili. Kabilang sa mga nakatanggap ng bakuna ay ang factory worker na si Janet Dulo. Bukod sa pansariling kapakanan, mabuti na raw bakunado para sa kaligtasan ng kanyang pamilya at kasamahan sa trabaho. Siyempre, parte na ng buhay natin na may virus talaga. Kaya, salamat na lang may vaccine. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, 12 milyong Pilipino na ang nakatanggap ng bakuna kontra coronavirus. Pagpapakita umano ito ng tumataas na kumpiyansa ng karamihan sa pagpapabakuna. Bagamat mataas nung una ang vaccine hesitancy, pag nakita nila yung mga kapitbahay nila magpabakuna, nawawala naman po yung hesitancy na yan. Which is good news. Kasi alam naman po natin na sa pandemyang ito, talagang ang solution ay nakasalalay lamang po sa bakuna. Noong nakaraang buwan, 499 locators na sa Freeport ang nagpahayag ng pakikiisa sa vaccination kontra COVID. Katumbas ito ng lampas 42,000 na individual na nais maturukan ng COVID vaccine. Para sa mga nais magpa-register, pumunta lamang sa www.clark.com.ph/vaccine_registration. Pagpasok ng 2021, unti-unti na ring sumigla ang ekonomiya ng Clark. Balik operasyon na ang higit 96% ng negosyo sa loob ng Freeport matapos ang ilang lockdown buhat na magsimula ang COVID-19 higit isang taon na ang nakararaan. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa kaugnay na balita, inaasahan po ang pagdating ng 300,000 doses ng AstraZeneca vaccine na binili ng provincial government ng Pampanga ngayong buwan ng Hulyo. Sa kabila niya, nananatili pa rin sa higit 2,000 ang bilang na aktibong kaso ng COVID-19 dito sa lalawigan. At para sa karagdagang detalye, makakasama natin live si Rainiel Pawid. Rainiel, kumusta itong procurement ng bakuna ng provincial government at meron bang specific date kung kailan ngayong Hulyo darating yung mga bakuna na in-order ng ating provincial government? Justin, katatapos na lang nitong ceremonial vaccination dito sa Clark Clark Freeport, Pampanga. At nakasama natin dito si Pampanga Governor Dennis Pineda. Dito niya rin inanunsyo na sa second week nga ng July, ngayong buwan, ay darating na itong pinurchase na vaccine ng mismong pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Ito yung 300,000 doses ng AstraZeneca vaccines. So kalahati lamang ito, Justin, nung 600,000 vaccines na pinaglaanan nga ng pondo nitong pamahalaang panlalawigan. And nakikita nga daw ni Pineda na ito na yung sagot dito sa supply shortage mismo dito sa ating lalawigan. Una niya itong pamamahagi doon nga sa mga lugar na kakaunti pa lang yung dumating na vaccine gaya na lamang ng sa San Simon, San Luis, Arayat at maging sa ilang bahagi ng Mexico. Rainiel, itong pagdating ng mga bakuna na to, 300,000 ngayong Hulyo. Alam naman natin na hindi naman din yan yung binili lang o hindi yan yung sasapat, ika nga. Meron pa bang ibang in-order at meron pang next batch na inaasahan itong ating mga
kababayan upang sa gayon ay mapabilis yung tinatawag nating pagkamit sa herd immunity? Dito sa usapin ng purchase vaccine o yung mga biniling bakuna, Justin, 2 set pa lang yung nakumpirma mula dito nga sa Pampanga government. Pero yung mga paparating na bakuna, sinigurado ng Department of Health na ngayon, buwan na ito at sa susunod na 3 buwan ay darating na nga yung dagsa nung pagbibigay nila ng vaccine sa lahat umano ng lalawigan ng Pilipinas, hindi lamang sa Pampanga. Siniguro din ng Department of Health o ni Health Secretary Francisco Duque na bukod sa Sinovac vaccine ay nakalatag na rin or nandyan na rin, no? Nakaabang na rin yung AstraZeneca vaccines para naman sa ating mga kababayan. Nito nga lang, Justin, nakiusap din siya sa World Health Organization na makiisa na rin na kalampagin itong mga first world country na isang tabi muna yung pagtuturok pa ng third shot or na tinatawag na booster shot nitong mga malalaking bansa para mabigyan daw daan yung pangangailangan naman ng mga kagaya nga ng bansang Pilipinas, mga third world country, Justin. Oo, yung 300,000 na AstraZeneca vaccine, yan ho yung in-order nga ng provincial government. Pero Rainiel, natanong mo ba sa DOH o kaya sa Pampanga Provincial Government o mga kinaukulan, kaugnay ng kalusugan, itong development sa AstraZeneca dahil merong mga pag-aaral at merong ilang polisiya sa ibang bansa, sa particular na sa Europa, na ayaw ipabigay sa mga below 50 years old itong AstraZeneca dahil nga daw sa posibilidad ng blood clot. Ano yung naging pahayag ng Department of Health kaugnay nito? Justin, yan nga ay natanong din natin sa Department of Health at sinabi nila na isang tabi na yung ideya na yan na nagkakaroon na ng blood clot o issue itong AstraZeneca at yung iba pang vaccine. Kung tutuusin, Justin, tinignan nila yung analytics nga nito na mas marami pa yung namamatay sa blood clot sa pagsakay sa eroplano kumpara nga sa mga natutukan ng AstraZeneca vaccine. So ngayon, kinakalampag din nila yung taong bayan na magkaroon nga nitong vaccine trust at subukan nilang magpabakuna dahil ito pa rin yung pinakamabisang paraan para nga mapigilan natin yung pagkalat ng coronavirus. Yes. Rainiel, bilang panghuli na lang para dun sa mga A4 eligible group na pasok dyan, saan sila maaaring mag-register kung nais nilang magpabakuna para sa COVID-19 vaccine? Kasamang Justin, maaari silang pumunta sa www.clark.ph.gov/vaccine_registration o maaari nilang bisitahin ang official Facebook page po ng Clark Development Corporation at doon din nakalista yung mga numerong dapat niyong tawagan para po makapagparehistro na nga at makapagpabakuna. Ayun nga kasamang Justin, inaasahan na by November, lahat ng mga empleyado ng CDC ay mababakunahan na at makakamit na nila ang herd immunity. Justin. Okay. Ayan, maraming salamat, Rigel Pawid, sa iyong ulat. Yung mga kabalenho natin at mga karehiyon na nagtatrabaho sa Clark Freeport Zone, kayo ho ay hinihikayat na ng ating pamahalaan na magrehistro doon sa mga nabanggit na website upang sa gayon ay matiyak natin yung ating proteksyon laban sa nakamamatay na COVID-19. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagbababa ng suspensyon kay San Simon, Pampanga, Mayor JP Punsalan, dadaan pa raw sa proseso. At rider sa Mexico, Pampanga, tumilapon at nagulungan ng truck matapos sumalpok sa isang tricycle. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita sa Central Luzon. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Nais na ni San Simon Mayor Abundio JP Punsalan Jr. na maibaba na kaagad ang execution order sa 6 na buwang suspensyon na inihatol ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga. Kaugnay po ito ng guilty verdict sa kanya dahil sa maanumalyang pagbili ng lupa ng munisipyo. Sa kumpirmasyon naman ng Office of the Governor ng Pampanga, sinabi ni Provincial Administrator Attorney Charlie Chua na tanging kopya pa lamang ng resolusyon sa denied motion for reconsideration ni Punsalan ang kanilang pinanghahawakan sa kasalukuyan. Narito po ang detalye ng balitang yan. Naging usap-usapan sa Pampanga nitong unang linggo ng buwan ng Hulyo
ang pagkukusa di umano ni San Simon Mayor Abundio JP Punsalan Jr. na pagbaba sa pwesto para pagdusahan ang 6 months suspension order na ipinataw ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga. Kaugnay ito ng guilty verdict ng SP sa reklamo sa alkalde at 6 na konsehal ng bayan na dawit sa manumalyang pagbili ng lupa ng lokal na pamahalaan. Sa pagtungo ng CLTV News Team sa munisipyo ng San Simon nitong umaga ng July 6, 2021, sa bungad pa lamang ng Office of the Mayor, mapapansin na ang dating lamesa ng municipal administrator nito na malapit sa pintuan ng Office of the Mayor ay wala na. Habang si Mayor JP Punsalan, dito'y amin pang naabutan at may ginagawang paglilinaw na hindi totoong mayorless ang San Simon dahil nag-aabang pa umano siya ng grant sa naisumiting manifesto sa SP ng Pampanga. Ako po, nire-respeto ko yung kanilang desisyon. No? Ang inihingi ko lang po may serve na po yung desisyon ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga at para po makatrabaho na rin kung yung pong papalit pansamantala sa akin. No? June 30 na ibaba ang pagbasura sa motion for reconsideration ni Punsalan sa SP. Anya, natanggap nila ang kopya ng pasya ng SP nitong July 1. Kaya ang tiyak na execution dito ay kanila lamang pinaghandaan upang hindi maantala ang serbisyo sa munisipyo. Sinabi ni Punsalan na walang masama sa manifestong ito. Bagkus, pasasaan pa umano ang pasya kundi ito kaagad na igagawad. Bakit hindi ho kayo nakapaghintay? Kasi po, nag-motion for reconsideration kami, no? Binigyan akong 15 days. Then after nung 15 days, nagkaroon po ng final decision ang Sangguniang Bayan. Yung pong aming motion ay deny. So, Alright. dinadeny po siya. So, wala na po kaming hinihintay kung hindi i-serve yung suspension. Isa sa punto ng alkalde sa kanyang pag-aapura na maisilbi ang suspension order ay ang mga iiwang job order service contractor na co-terminus. Marami pong maantalang gawain. Katulad po nito, hindi naman ako makapag-renew ng mga JO kasi mayroon pong papalit sa akin. No? So, co-terminus po yung mga job orders na empleyado. No? At hindi naman din ako pwedeng makipag-transaction dahil may iniintay po akong suspension order. No? Ayon kay Punsalan, naisumiti na niya ang manifesto sa SP ng Pampanga at hanggat hindi ito sinasagot ng Kapitolyo ay mananatili ito sa kanyang opisina. Sinikap ng CLTV News na usisain sa Kapitolyo ng Pampanga ang estado ng suspension order ni Mayor JP Punsalan, pati na ang dawit ng mga konsehal ng bayan ng San Simon. Sinagot kami ni Provincial Administrator Attorney Charlie Chua. Ayon sa kanya, tanging ang kopya ng naibasurang motion for reconsideration pa lamang ni Punsalan ang hawak nila. Ano sisilbi ng July 1? Wala pa nga ang order ang governor. Wala pang pinipirmahan si Gov kasi kahapon pa lang na yata nag-hearing ang Sanggunian. Tanong mo na lang, tawagan mo Sanggunian, nag-hearing dun sa motion for execution pending appeal. Paglilinaw ni Attorney Chua, may proseso pang tinatawag na motion for execution. Hindi naman umano komo na dismiss na ang MR ay bara-bara na lamang ang pagsilbi nito sa alkalde at mga konsehal. Kaya payo ng Kapitolyo kay Punsalan, matuturaw na maghintay dahil may due process dito. Na-dismiss nga, siyempre mayroon pang period yun kung mag-a-appeal ka, di ba siyempre di ba naman alam. Sa Sanggunian yun. Paulo G. Santos, CLTV News. At sa iba pang mga balita, mga kabalan, medyo maselan ho itong mga susunod na videong inyong mapapanood. Pasintabi ho, patay ang isang motorcycle rider sa bayan ng Mexico, Pampanga nitong gabi ng July 4, 2021 matapos maaksidente sa madilim na bahagi ng Barangay San Pablo. Kuha sa CCTV camera na tumilapon ang rider matapos itong sumalpok sa isang kolong-kolong at halos wala ng malay at humandusay ho, tumawid sa kabilang kalsada at saka naman nagulungan pa ng humaharurot na truck. Si Paulo G. Santos po may eksklusibong report. Tulala habang pinagmamasdan ang labi ng mister na si Jimmy Rosario Atoy nang maabutan ng CLTV News Team si Marian, Tubong, Mexico, Pampanga. Halos hindi pa rin siya makapaniwala sa malagim na sinapit ng kanyang asawa.
nitong gabi ng July 4, 2021 na dapat sana'y susundo sa kanyang pag-uwi. Dapat po susunduin ako mga 8 p.m. po. Tapos po nag-text po ako sa kanya kung anong oras po darating. Nag-reply po kaya lang, yung cellphone niya po kasi naiwan sa bahay. Bali yung kausap ko po yung kapatid niya, yung bunso, 10 years old. Tapos po nakita ko naka-online din, chinyat ko kung anong oras siya umalis sa bahay. Siguro mga 9 p.m. na po yun. Sa regular na bilis ng pagdating sa tagpuan ng mag-asawa, ang kanyang mister na si Jimmy pumalya sa oras. Kaya kahit na ayaw umano nitong mag-isip ng masama, ang sumunod na tagpo na kanyang paghihintay naging klaro sa trahedyang sinapit ng kanyang mister. May tumawag po sa akin. Number. Tinanong ko po kung saan niya nakuha yung number ko. Nakuha niya dun sa driver's license po ng asawa ko. Tinanong po nung tumawag sa akin kung kaano-ano ko si Jimmy. Sinabi ko, asawa ko po. Tapos sabi niya, na-aksidente daw po yung asawa ko. Tinanong ko po kaagad kung ano yung kalagayan ng asawa ko. Tapos sabi niya, ready ko na daw po yung sarili ko. Sa pagitan ng oras ng paghihintay ni Marian sa mister na magsusundo, malinaw sa kuha ng CCTV camera ng Barangay San Pablo, Mexico, Pampanga na nakatutok sa kalsada malapit sa Diosdado Macapagal High School ang malagim na sinapit ni Jimmy. Unang tagpo ay ang paglabas ng kolong-kolong pagawi ng Santa Ana. Sumunod ang isang rider na may angkas pa. Base sa kuha ng CCTV, 8:45 p.m. ito. Sa ilang sandali, ang motorsiklo na nasa hanay o pagawi ng kabayanan ng Mexico, Pampanga ay si Jimmy. Sinasabing nasagi siya ng kolong-kolong at ng isa pang motorsiklo. Siya ang makikitang humandusay at nawalan ng malay na napunta sa kabilang kalsada. Kung pagmamasdan ang video, nagmenor pa ang isang SUV makaraang makita ang road crash na hindi kalayuan sa pedestrian. Pero ang katakataka, walang nagmalasakit na manduhan ang trapiko. Halos 2 minuto itong nakagitna sa kabilang kalsada at kasabay ng pag-ilag ng ilang sasakyan, may isang truck na kisap-matang dumurog sa katawan ng biktima. Ito! Kaya tayo may akwa! Kabilis na! Ayon kay Marian, maging siya ay hindi pa nahihimasmasan para usisain ang kada anggulo ng CCTV camera. Ang alam lamang umano niya ay kung agad sanang nakordonan ang lugar ng pinangyarihan ng road crash, ay baka buhay pa ang kanyang mister. Ilang minuto din po siyang nakahandusay doon. Ni minsan, ni isa sir, wala pong tumulong. Ayun po, yung elf truck bang tawag doon sir? Siya po yung mismong nakaano sa asawa ko eh. Tsaka sumigaw po kasi yung mga talagang nung nakahandusay po yung asawa ko doon sa motor, doon sa talagang gumagalaw pa po sabi ng mga doon kung hindi daw po talaga nasagasaan, baka buhay pa po yun. Habol ng pamilya ni Jimmy ang nakasagasang driver ng truck na hindi pa naplakahan. Paniwala umano kasi nila na kung nagmenor ang truck ay hindi naging ganun katerible ang pagkasawi ni Jimmy. Ang hinihiling lang namin, hustisya ng asawa ko eh. Sana naman kuya, sumuko ka na. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Angel Bondok, hepe ng Mexico PNP, sa korte nila ihahain ang resulta ng kanilang investigasyon at ang korte lamang ang magsasabi kung ano ang liability ng driver na nakasagasa ng pangalawa sa isang nag-aagaw buhay na biktima ng road crash. In that case, syempre, alam naman na kumbaga nadamay lang yung yung dumaan na truck. But di naman mawawala yung pananagutan na totally. Sinabi ni Colonel Bondok na peligroso ang naturang kalsada dahil sa napakadilim nito, kaya kailangang bigyan ng early warning device o reflector. Actually, ang doon dapat, lagyan ng DPWH na mga warning sign. Warning sign lang ang doon, ang kulang siguro. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, sektor ng pangisdaan sa Central Luzon nananatiling matatag sa kabila ng pandemya. Manatiling nakatutok
at magbabalik ang CLTV News. At nagbabalik po ang CLTV News para sa iba pang mga balita. Dahil sa magandang fishery production sa gitnang Luzon, itinanghal bilang top honorary ng Gawad Pagkilala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 Office. Yung pong tinatawag na fish sufficiency level ng rehiyon ay lumampas po ng 100%. Napakagandang balita ho niyan. Narito ho ang detalye ng report na yan. Kasabay ng selebrasyon ng 74th anniversary ng pagkakatatag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR, tinanghal bilang top honorary ng Gawad Pagkilala ang BIFAR Central Luzon Office. Ito ay ibinibigay sa tanggapan na nakakapagpanatili ng mataas na ani o produksyon sa industriya ng pangisdaan. Kabilang din sa mga rekisitos ay ang pagsisiguro na dekalidad ng mga fishery product mula sa rehiyon. Na-sustain natin yung ating production sa tilapia, sa hipon at saka sa bangus. And pagdating naman sa fish sufficiency, 103% ang sufficiency level natin. Sa tilapia catchment pa lamang ay malaki na ang ambag ng rehiyon sa pangangailangan ng buong bansa. 52% kasi ng national tilapia production ay mula sa rehiyon. Malaking bahagi rin ng huli ay mula sa Pampanga. Mga reports ng mga Minalin Group alone ay nasa 30 to 60 tons per day ang kanilang delivery. So, hindi ng Metro Manila to, may pumupunta rin ng Region 2 at Region 1. Higit isang taon simula nang magkaroon ng paghihigpit sa galaw ng transportasyon bunsod ng COVID-19, hindi naman naantala ang delivery ng fishery products mula sa rehiyon. Bukod sa essential goods itong maituturing, plansyado rin umano ang mga access permit ng lahat ng nasa sektor ng pangisdaan. So, dire-diretso pa rin yung pag-issue natin ng food lane. Tapos nag-implement tayo ng local transport permit. Sa kabilang banda, tuloy-tuloy pa rin ang BIFAR sa pamamahagi ng mga fingerling. Bago matapos ang taon, inaasahang na ipamahagi na sa buong rehiyon ang 1 milyong tilapia fingerlings. Ito umano ang isa sa mga tulong ng BIFAR sa ating mga kababayan upang mapanatili ang magandang produksyon ng tilapia at makatulong sa food sustainability ng buong bansa. JM De Jesus, CLTV News. Okay mga kabalin, bago ho tayo magtapos, inyayahan ko lamang kayong panoorin itong CLTV Public Interest. Mamayang 8:30 ng gabi at dyan ho ay pinag-usapan namin ng DPWH Assistant District Engineer Arnold Ocampo itong issue nga dun sa kontrobersyal na Kutkut flyover sa Angeles City. Dahil marami nang nagre-reklamo, wala daw yung mga road signages o yung mga warning device dun sa natigil na proyekto. At nangako naman ng DPWH na sisikapin nilang matapos yung pagpipintura dun sa mga nakatiwangwang na poste sa lalong madaling panahon. At ang binigay ho nilang date, target date, July 7. Abangan ho yung buong pag-uusap namin ni Engineer Ocampo mamayang 8:30 p.m. dito sa CLTV 36 at sa programang Public Interest. At yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming mga social media pages. Sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Mga kabalen, pwede rin niyo kaming i-follow sa Twitter at CLTV36 at maging sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo namang balikan ang inyong mga paboritong programa at mga balita dito sa Central Luzon, maaari nyong bisitahin ang aming YouTube account at CLTV36 Official o kaya naman ay bumisita sa aming website cltv36.tv. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Nicolette Henson Dizon, ako si Justin Dizon, ito ang CLTV News. Maraming salamat po.